Hello po, magandang hapon. So, bumalik kami ulit dito sa gulayan ni Kuya Henry sa kanyang garden. Kasi since maraming bunga yung kanyang talong, kaya humingi na paalam ulit ako sa kanya kung pwede ako mamitas ng kanyang mga talong. Since marami itong bunga, naisipan ko kasing gumawa ng dalawang recipe. Ito yung eggplant salad at saka yung spicy eggplant. So, samahan nyo ako, panoorin nyo hanggang sa last na video na to kasi sa huli merong recipe akong gustong i-share sa inyo at ito ay napakasarap at healthy. So, mamitas muna tayo ng ating ingredients, yung talong. Ang lahat gagawin. Close up! Pwede na ba to, kuya, ito? Para matigas. Ano bang... Ito. Pwede ba to? Ito, kunin mo na yan. Ito na to. Dito may, dito may to. Ako! Hindi ata makakagatong gunting. Ay? Bakit? Pikat-kat mo siya kasi. Hindi. So, i-grab ko na tong pagkakataon na pasalamatan si Kuya Henry sa pagiging generous niya at hinayaan niya kami lagi na mamitas sa kanyang garden. So, maraming salamat po Kuya Henry. Marami silang tanim dito. Medyo malaki yung likod nila kaya marami silang tanim at saka talagang sagana mamunga. So, enjoy sa pag-harvest! Ay! Dala ko! Ito ako dadaan kunyari. Maganda ang ano yung pagganito. Dami naman yan! Dami! Libre! So, paggabi na, kaya uwi na kami at tingnan nyo yung langit, napakaganda. So, ready na kayo? So, gawin na natin ang ating recipe. Magluto na tayo. At first, syempre, hugasan muna natin ang ating mga talong. So, hugas na yung talong natin. Tusok-tusokin natin yung i-bake lang natin. Tusukan natin ng tinidor para madali siyang maluto. I-preheat natin ng oven sa 400.
So slice natin ito ng bite size. So ito yung sahog natin sa ating talong, kamatis, sibuyas. Tsaka kailangan din natin ng green bell pepper, pero optional yon. So, hiwain na natin ang ating mga sangkap. So, maging masarap itong ating salad, lalong-lalo na fresh din yung kamatis natin. Galing din ito sa sa garden ni Kuya Henry. At thank you din pala kay Ate Nora sa kanya misis. At isa din na napaka-generous. At willing siyang i-share yung gulayan nila sa amin. Thank you again! So, ito na, nahiwa na lahat ng ingredients natin. Yung talong, kamatis, sibuyas, at saka yung lagyan din natin ng green bell pepper. Hiwain natin ng maliliit. Tapos, lagay na rin natin yung asin at saka yung rice vinegar at soy sauce. Optional yon. Pero ang iba ginagawa nila, bagoong. Bagoong ang nilalagay nila. Kaso lang iniwasan ko din mag-ano ng bagoong minsan. Kaya ito lang yung ginamit kong pang palasa. Kasi masarap naman na ang ating talong at na salad. Kasi fresh naman ito eh. Kaya sometimes sa pagkain, hindi mo na kailangan lagyan ng pampasarap pa. Kasi masarap na siya lalo pag fresh. So ito yung sinasabi ko kanina, yung green bell pepper. Pero optional to kung gusto nyong lagyan. Ako kasi gusto ko sa pagkain, colorful. Kasi para, tempting ba siya nakainin? Kasi usually, pag sinabi nilang healthy, hindi daw masarap. Pero, minsan sa itsura niya na lang, tempting na. Tapos, ito yung isang recipe natin, yung eggplant with spicy garlic sauce. So, una, iprito muna, ay hiwain natin muna ang ating eggplant. Pero pwede nyo rin gamitin yung Filipino eggplant or Chinese eggplant. Tapos prito natin ito. Lahat ng talong. Usually, lumaliit ang size pag naprito muna eh. Tapos ngayon, i-caramelize natin yung brown sugar hanggang maging melt siya. After that, pwede na natin ilagay yung tubig. So, hindi ko nilagay yung sukat. Ano nyo na lang, kayo na lang mag-adjust. Soy sauce. Kailangan natin ng oyster sauce. Lagyan nyo po ng fish sauce. Konti lang. Fish sauce, tapos garlic powder. Pwede natin damihan yung garlic powder kasi ito, pag matagal na nakulo, nagiging ibang texture niya, parang lumalapot na. Kaya, alagyan nyo rin ng pepper flakes. Kaya, minsan hindi mo na kailangan lagyan ng cornstarch. Pero, kung gusto nyo yung talagang malapot na malapot, pwede nyo lagyan ng cornstarch. Tunawin nyo muna sa tubig. Tapos, pakuluan natin na pakuluan hanggang sa lumapot na siya. Saka ilagay na natin yung pritong talong. So, yun lang. Napakadali lang siya. Hindi ko nilagay yung sukat kasi minsan depende yan sa inyo kung gusto nyo konti lang sabaw, kung medyo manamis-namis, o gusto nyo maalat-alat. So, hindi ko nilagay. At least may idea kayo kung paano yung lutuin itong
eggplant with a spicy garlic sauce. So yun lang, I hope nagustuhan nyo yung recipe na to, and nga pala, lagay nyo pa rin sesame seeds. So yun lang, and thanks for watching, and see you next time. Bye-bye!